Good morning guys. Good morning sa isang andyan. Good morning po. Thank you so much. Good morning sa inyong lahat. Welcome to my live stream. Ito na naman tayo. At hindi nakatulog kagabi. Ayan. Welcome. Hello. Good morning. Tapos lang maligo guys. Kahit maginaw. Ang ginaw ulit. Dito ngayon. Katatapos ding mag-almusal. Ayan, para may sariwang hangin ng konti. Ayan. Kumusta ang buong magdamag ng ating pagtulog guys? Good morning guys.
Thank you so much guys sa isang andyan. Good morning, good morning. Mag-exercise muna tayo para mabanat-banat naman yung mga ugat-ugat na natutulog. Ayan, ayan. Thank you so much sa isang andyan. Good morning, good morning. Pag-exercise muna tayo guys. Patamsak naman guys. Patamsak naman. Ayan, ayan. Thank you so much sa isang andyan. Salamat, salamat guys. No use tong isang phone ko kasi ano, lobat na. Sana naman sa dadalaw sa akin bukas eh makalimutan yung aking charger na dalhin. Salamat, Sisi Koy, sa pagpunta mo dito bukas. Thanks so much para magamit na tong phone ko. At hindi naman na nagagamit. Ayan, ayan. Salamat, salamat. Thank you so much guys sa isang andyan. Salamat, salamat. Magparamdam naman kayo guys kung sino andyan. Try ko ulit kung sakaling mag-charge.
you so much sa isang andyan. Try kong mag-charge yung isipi ko. Walang ano, ayaw talaga. Talagang na-empty na siya. Salamat guys sa isang andyan. Thank you so much. Sana mag-charge yung CP ko para makasupport sa iba. Salamat sa isang patamsak. Guys, thanks so much. Sino pong andyan? Ramdam naman kayo kung sino yung andyan. Ayan. Taraki Vlog and Tour. Taraki Vlogs and Tour. Tamsak, sabi ni Sir Taraki Vlog and Tours. Thanks so much, sir. Thanks for coming. Salamat, salamat. Thank you po sa pagdalaw. Ayan, ayan. I see Taraki Vlogs and Tour. Ayan, kung hindi pa nyo kadikit guys, si Sir Taraki Vlogs and Tour. Padikit guys, kung sino yung andyan na naka-BG lang. Ayan, ayan. Padikit naman guys kay Sir Taraki Vlogs and Tour. Ayan. Salamat sir for coming. Mag-exercise tayo para ano, hindi mo boring. Aray, aray. Ayan. Ayan. Ayan, makapag-exercise din tayo ng kahit papano. Nagising yung natutulog na ugat-ugat. Ayan. Kung ano-ano lang guys na naiisip kong pag-exercise. Basta mabanat yung mga ugat-ugat. Ayan, ayan.
Thanks so much sa isa pa rin andyan. Salamat, salamat. Salamat sa pagbantay, Sir Taraki Vlogs and Tour. Salamat po. Ayan, ayan. February 6. Thank you so much sa isang andyan. Salamat, salamat po. Sir Taraki Vlogs and Tour. Salamat sa pagbantay. Salamat po.
you so much sa dalawang andyan. Salamat, salamat. Thank you guys sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat, salamat po. Ayan, ayan. Katatapos lang natin mag-exercise. At kailangang magbanat-banat ng mga ugat-ugat. Ayan, ayan. Thank you so much sa patamsak nyo dyan guys. Salamat, salamat. Building, ayan. Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Salamat sa dalawang patamsak. At sa dalawang andyan. Salamat, salamat guys. Thank you so much guys sa dalawang andyan. Salamat, salamat. Ayan, ayan. Good night na po sa amin. Good AM dito sa Italy. 2:30 AM na po, sabi ni Ma'am Jenny. Ayan. Good night Ma'am Jenny. Thanks for coming. Salamat, salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat Ma'am Jenny. Good morning po dito. At good night na po dyan. Good evening. Ayan, ayan. Thank you so much po sa pagdalaw sa aking munting bahay. Ayan, nakuha kita kanina. Nadikitan kita kanina kay si Cecil Pagandahan. Ayan. At salamat sa pagdalaw, Madam Jenny, sa aking munting bahay. Salamat, salamat. Ayan, may jacket ka na. Pwede kang makipagdikitan kung gusto mong makipagdikitan dyan. Sorry po kasi wala akong isang phone na lowbat. Nandito pa lang ako sa aking room ngayon na nakakulong. Alam nyo na po yon. Until 21 days po yung ano ko. Kaya ayan, hindi makapag-support yung isang CP ko kasi nalubat na. Nakalimutan ko yung charger sa Pinas. Ayan, ayan. Thank you so much, Ma'am Jenny. Ayan, ayan. Salamat po sa pagdalaw.
Salamat guys sa dalawa pa rin andyan. Salamat, salamat. Madam Jenny, thanks so much. At kay Sir Teraki Vlogs and Tour. Ayan, salamat po. Ayan, ayan. Salamat sa dalawang andyan. Thank you so much guys. Ayan. Upo na tayo at napagod na. Thank you so much, Ma'am JD. Ayan, appreciated po sa pagdalaw niyo sa aking munting bahay. Ayan. Nainitan na akong nag-exercise. Kanina maginaw. Ayan, ayan. Salamat, salamat. Salamat sa dalawang andyan. Salamat sa pagbantay sa aking munting bahay, guys. Thanks so much. Mga tulog pa yung mga ka-GC ko. Wala pa sila. Gising-gising na, guys. Tanghali na. Ayan, ayan. Naka 30 minutes na po tayo. Ayan. At salamat sa dalawang nakabantay na nag-BG-BG. Thank you so much, guys. At saka sa mga katamsak nyo. Thank you so much. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ang mga pangako mo. Makuha pa kaya ako at kanan yakapin? Ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan, ang puti-puti
maputi na ang buhok ko dito sa aking pagkakulong dito sa aking kwarto. Ayan guys. Wala akong pangkulay dito. Kaya ayan. Kahit maputi na ang buhok ko. Ayan guys. Grabe. Wala akong pangkulay dito guys sa aking kwarto. Kaya ayan. Bigay naman sa mga magbibigay ng relief. Huwag kalimutan yung pangkulay ng buhok. Ayan, ayan. Thanks so much sa mga patamsak guys. At saka sa isa pang andyan na nakabantay. Salamat, salamat. Thank you so much. Ayan, naka 35 minutes na po tayo. Sa pagtanda natin, ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok mo. Thank you so much guys sa nagtsatsagang andyan. Salamat, salamat talaga. Salamat sa pagbantay. Thank you so much. Ayan, ayan. Di man lang tayo makapagpa-music kasi walang walang extra phone. Ayan. Kaya ayan. Tahimik, tahimik, tahimik dito sa aking room. Hindi naman po pwedeng palakasan yung TV, baka magalit si Lolo. Ayan. Sana may music man lang na pampatugtog para makapag-TikTok. Para makapag-TikTok sana. Kaya napapakanta na lang si host na mag-isa para pantanggal boring. Pero hindi ko naman alam yung mga lyrics, kaya ayan, yung mga chorus lang ang kinakanta ko. So ayan, kakanta pa tayo ng isang Ilocano song para sa mga broken hearted dyan na kaparehas ko. Ayan, ayan. Broken hearted daw. Ayan. Paano ba yun? Awan Nagkuranga ang title niya. Sa mga Ilocano dyan, ayan, maiintindihan nila. Pero yung mga Tagalog, English, ayan, I'm sorry. Kasi Ilocano song ito. So, ayan. Ano na ba yung umpisa? Kasladyak maaklon, panakapukaw ko, kakaiso na nga ayat ko. Jakman minamnama, ama sulisog ka, bayat ka awan ko. Narukop man gayam, naitana ka mo, kararwagan puso. Di mo pinanunod, tuy sakripisyo, rigat ko kantuon.
karagsakam, to'y panagsagabak, awan mabalin ko. Nulam namam, adin akon kasapulan, siya kon tayo lipatan. Nunaragsak ka, dita si dong na, palubusan kang arod. Ngamno dumteng to, alaw nga agbabawi ka, pamakawan ko jak may panamnaman. Ayan guys, ang mga paboritong kanta ng mga Ilocano na mga broken hearted na mga kagaya ko. Kagaya ko. Ayan, ayan. Kaya, ayan ang ah, nadadala ng nakakulong dito sa mag-isang kwarto guys. Mag-isang kwarto na nabuboring na. At pang 10 araw ko pa lang dito. Nabuboring na po talaga ako. Kaya ayan guys, laban lang. May ano pa tayo, may 11 days more to go. Ayan, ayan. Makakalabas din ako guys. At sana makayanan ko pa to. Ayan, ayan. .30 AM na po dito sa Italy. Ayan. Salamat Ma'am Jenny. Ma'am Jenny Delicacies. Ayan. From Italy. At kay Teraki Vlogs and Tours. Ayan. Thanks so much. Salamat sa pagsama nyo sa akin guys. Ayan. Ayan. At naka 43 minutes na tayo. Ayan. Ayan. Ayan guys, thanks so much. Salamat, salamat sa inyong pagsama sa akin sa umagang ito. Ayan, naka 45 minutes na tayo guys. Salamat, salamat at saka sa mga patamsak guys. And then, salamat po sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat, salamat. Mag-isang oras lang tayo guys.
46 minutes na tayo guys. Ang bilis. Ayan, ayan. So, ayan guys, naka 50 minutes na tayo.
So yan, thank you so much guys. Uh, 10 minutes more to go. Ayan, mag-end na tayo. Magwa 1 hour na tayo guys. Thank you so much. Salamat, salamat. Thank you so much sa isa pa rin andyan. Salamat, salamat guys. Thank you so much. Ayan, ayan. Salamat, salamat. Thank you so much sa pagtsatsaga sa aking LS sa umagang ito. Ayan, ayan guys. Thanks for the support. Thank you so much. Ayan, ayan. 56 minutes na tayo guys. 5 minutes more to go. Ayan. Lampas lang natin ng 1 minute.
sa isa pa rin andyan. Salamat, salamat guys. At naglilinis tayo sa ating kwarto. So, ayan guys, naka 1 hour na tayo. Ilalampas lang natin ng kahit 1 minute. So, ayan guys, I have to end. Thanks so much sa isa pa rin andyan. See you again tomorrow guys. Thanks so much. Ma'am Jenny, Delicacies, uh, Daragi Vlogs and Tour, saka sa mga ibang pumunta na hindi nagparamdam, nagtamsak lang sila guys. Thanks so much. See you again tomorrow. Bye bye.